What's up guys, magkakabit tayo ngayon ng RPM gauge sa kay Fury. For demonstration lang ito kung paano mag-wirings ng RPM gauge kay Fury. Okay, dito lang natin siya ilalagay. Ayan, nakakabit na guys. Susunod natin yung babaklasin natin ang kanyang bearings pati ang kanyang headlight para madaling i-wirings. So ayan, unahin natin ang pulser, ang yellow black na wire. Dito natin siya i-connect sa positive na ignition coil. Yung positive ang kailangan natin pagtapan para makuha natin yung pulse ng ignition coil kung gaano nakabilis yung tapon ng kuryente. So ito guys, connected siya sa black and yellow wire ng RPM. Yan yung maiksing black yellow. So sa mga hindi pa nga pala nakakaalam, yung body ng motor is ground. So dito lang natin pang samantalang itatap ang ground ng RPM natin. So ayan, yung green na makapal is ground ng RPM, and yung black na manipis is ground po ng backlight. Yan lang muna natin siya ikabit for the meantime para mapaandar agad natin, tapos agad natin yung pag-wiring. Next natin is yung black na makapal. Yan, positive yan ni RPM yung black na makapal. Ito. Yan, i-connect natin yan sa ignition switch para makakuha siya ng positive current. So yan, hanapin na natin yung ignition switch. Yan yung wire niya. Hanapin natin yung kulay brown, doon tayo magtatap. Kasi yung brown, pag naka-off yung switch, wala siyang current. At ang white niya naman is live wire, so doon tayo sa brown magtatap. Ayan na, madaliin ko lang yung pagkabit, pang samantala lang. So last wire natin is yung positive ng backlight ng RPM. Kakabit natin ito sa headlight para pag nag-ilaw yung headlight, sabay din siya sa pag-ilaw, at pag in-off, off din siya. So ito yung wire ng headlight ni Fury. Yung dalawang pula is high and low, yung black is ground, and then yung yellow is a peanut bulb. So
So doon tayo magkukunik sa peanut bulb sa yellow para tuloy-tuloy ang ilaw niya. Hindi magsalit-salit pag pinagpalit-palit ang high and low. So ayan guys, naikabit ko na. Subukan natin paanda rin kung gagana ang RPM gauge. So ayan, gumana na. Umangat na siya. So ayan din yung backlight niya. Kulay blue and red. So ayan lang guys, please don't forget to subscribe and click the notification bell para sa susunod nating mga video. Always ride safe.